Yo, what's up guys? Oh my god. It's Keeway 152 Operator. Yan po, ito po tayo ngayon sa Martires Jerry Muffler. So, ikakabit po natin yung Muffler natin na M4. Yan po guys, M4 Muffler. Ayan guys, nabili ko siya sa Lazada ng 1,800. Naka-sale po siya. Bale, ano po siya, 3,000 plus po. Pero naka-sale po siya ng 1,800 sa Lazada. So guys, tingnan natin kung ano magiging tunog at itsura na ito mamaya. Ginagawa pa yung elbow natin. So stock elbow nga pala yung ginamit natin. Okay guys, kinatay ko guys, yung stock pipe natin. Balikan ko kayo. So guys, no, welcome to Moto Vlog. So, papalit lang natin ng naka-change oil lang natin, yan. Shell Advance 1040. And nakapit na rin yung muffler natin na M4. So, i-adjust lang natin yung carb gawa na may backfire siya. I-adjust yung carb. So, ito yung pipe natin. Mamaya, parinig ko sa inyo yung sound check.